Georgia, and our luggages is here already. Yung sa airport. Good morning. This is me. Ay, nauntog ako. Kakagising lang namin. Late na ha. Ano oras na? 10 o'clock a.m. Get vloggers. Charot. Ayun, ito yung nakuha namin yung hostel. Yan, simple lang siya. Kasi hindi na kami nag-splurge sa hostel kasi tutulugan lang naman namin siya and maghapon kami nasa labas. Hindi pa open yung lights, please. Kaya yun, maganda naman. Okay naman. Si DJ inaantok pa. Ayaw niya pa sanang bumangon. Kaya lang ginising ko na siya kasi sayang naman yung oras kung hindi pa kami kikilos. Ayun guys, kikilos na kami. Late na lang ulit. Grabe yung puya talaga. So alas 4 ng umaga na kasi kami nakatulog. Kaya yun. See you later na lang guys. Samahan niyo kami mamaya. Okay? Bye. Hi guys! Dito na kami sa labas ng aming tinutuluyan. Ayan, paglabas mo pa lang, puro old buildings na yung makikita nyo. So parang nasa ibang ibayo na talaga kami. Nakalaya kami ng Riyadh. Hello Georgia. Na kami sa malamig. Ito yung totoong winter guys. Hindi yung winter dyan sa Riyadh. Charot, joke lang. Ayan, ayan. Dito kami nag-stay. Busy siya, nag-hotspot. Kaya yun, malamig siya guys. Anong oras na? Tanghali na dito pero sobrang lamig pa rin. Buti na lang nagdoble ako ng damit at saka nag-leggings ako. So mamaya, pasyal ko kayo. Namumula na yung ilok ko. Yan lang. So later guys, sama kayo sa akin. Kakainan hanggang ngayon. Hindi namin alam kung saan may pork dito. Tsaka dito. Na combo lunch, 15 gel lang siya. Meron na siyang soup, main course. Meron na siyang soup, main course, and side dish. Kaya lang wala siyang kasamang drinks, diba? May kasama bang drinks doon? So, yung in-order ko is pumpkin soup. Ito siya. Yan, pumpkin soup. And yung kay DJ naman is beef soup. Yan. So, may pa-bread pa silang kasama. Yan. Nantay pa namin yung ibang order. Puro pork yung in-order namin kasi gusto namin makakain ulit ng pork kasi nga from Saudi bawal ang pork. So dito try namin kumain ng pork para naman hindi namin siya masyadong miss. Tapos na kami kumain, busog kami. Ang sarap ng pagkain nila, grabe. Sulit na sulit. Ayan guys, ayun yung paligid nila. So maraming kainan dito, kaya lang parang kadalasan gabi pa sila nag-open. Parang masarap tumambay dito sa gabi. Busy yung isa kaka-picture. Naghahanap ng maps. Ayan, namumula na yung mukha ko kasi bukod sa nag-chick tint ako, nag-lip and chick tint ako. Sobrang lamig talaga dito. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight,
Make it last forever. Try namin yung cable car, paakyat ng Narikala Fortress. Yan siya. Sarap! Pagpunta kayo dito guys sa Georgia, try nyo din. Lahat itry nyo. Charot. Coals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies. All because of you. Dripping lights paint the skies. Only you. So Sabihin na TBC. TBC. Yung tugtog. At ayun na nga guys, nandito na kami sa Japanese Garden. Kala ko na-record ko kanina, hindi pala. Ayan, ito lang naman siya, maliit lang. So, hindi rin bukas yung fountain kasi nga, siguro taglamig, wala rin masyadong bibisita. Ayan, nag-picture-picture lang kami dito. Yun lang naman yung makikita nyo. Tapos, yun, galing din kami sa taas. Ngayon, walking na kami papuntang, saan na tayo punta ni? Pababa na kami. Doon na sa Old Tbilisi siguro yung labas namin sa falls. Yan. Malamig na guys. Sobrang lamig na. Nakauwi na kami. Ayan, nandito na ulit kami sa hostel namin. So, ayun nga, marami naman na kaming napuntahan, pero marami pa rin kaming hindi napuntahan. Maraming napuntahan, mas maraming hindi napuntahan. So, ayun na nga, no? Magre-rest na kami for now. Hindi pa ako nag-shower. Mamaya na lang nanonood pa kasi kaming TV.
Tapos yun, bukas ulit, wait niyo yung vlog ko na mag-snow activity kami sa Godauri tsaka Kasbegi, punta namin bukas. So ito si Mr. Kulangot. May Mr. Ayan, nakahiga na siya kasi manonood daw kami ng PBB. So yun lang guys, good night. See you on my next vlog. Sana watching my vlog. This is our first ever travel together ni Mr. Daryl J. So sinusulit namin lahat. Sana ma-enjoy niyo yung vlog namin and follow and subscribe. Okay? Thank you! God bless!